Good day, Philippines! Magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung weekend po ng Sabado hanggang Lunes, September 16 hanggang 18, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabi Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. Well, ngayon po ay fluvial procession sa Naga City dahil po ito po ang bisperas po ng ating Our Lady of Penitentiaria Festival. Bukas po ang tinatawag nating official fiesta. So, grabe po ang tao na yon sa Naga. At nagsisimula na po yung fluvial procession patungo po sa ilog ng Naga. At mag-ingat po kayong lahat dyan. Alam natin maraming tao na yon. Maganda naman po ang panahon. Nagpa-participate ang weather. Walang ulan, walang thunderstorms. But baka mamayang gabi may mga isolated ones. But hopefully wala. Okay? Kasi it can cause hassles sa mga tao. But dito tayo pangbigay sa inyo pinaka-latest. At bago tayo mag-umpisa, punta muna natin itong sa website natin, typhoon2000.ph. At ito po yung Komunidad Climate Action Center, yung mga interested. Click lang po ninyo ang banner. At pupunta po kayo sa Google Form. At you will fill up kung ano mga kailangan na needed ninyo. Para sa mga LGUs at companies na interested magkaroon ng sariling Climate Action Center para lagi po tayong resilient sa climate change at makakatulong po ito sa ating community. So, aside from typhoons, ay makakatulong din ito sa mga local forecasting, mga localized thunderstorms at iba-iba pang kasama po within this package. Okay? So, huwag niyong kalimutan bisitahin itong website na ito. Just click the banner sa ating website, typhoon2000.ph. At if you fill up niyo yung form, after filling up, si Mr. Aaron Cabasal ay kukontak po sa inyo. You can also contact him dito po sa number na 0976-163-7245 or sa email address aaron.cabasal@comunidad.co. So, maganda po ito kasi marami ng mga LGUs around the Philippines na nagkuha po nitong Climate Action Center para sa kanilang disaster units, okay? Sa City Disaster Risk Reduction Management, okay? So, kailangan po nila yan. At bago tayo mag-start sa ating GovSat, ibabalita ko muna sa inyo ang latest sa El Nino. Ito po yung latest update as of September 14 and 15. Galing po ito sa Climate Prediction Center ng NOAA in partnership with the Columbia Climate School of International Research Institute for the Climate and Society. At ito po yung latest nila as of September 14. Ongoing pa rin po ang El Nino under advisory at patuloy pa rin magiging more than 95% ang chance of El Nino hanggang Marso of 2024. At based po sa nakita natin ngayon, papasok na yung strength ng El Nino ay papasok na po sa moderate levels and posible pong umabot po sa tinatawag nating strong El Nino. At inaasahan po ang forecast from November to January ay posibleng mag-increase po sa 71% as a strong El Nino. Okay? So yan po ang pinapakita na yon ng mga computer models base po sa latest forecast na yon. So, kailangan po maghanda tayo, magtipid ng tubig, magtipid po sa tinatawag nating water supply dahil po medyo papalapit na po ang El Nino. Yung epekto po sa Pilipinas ay mag-start na po na yung bare months hanggang next year. So, until May ay may feel natin effects ng El Nino. Ibig sabihin, below average po yung ulan. Hindi po normal. So, kukulangin po ang mga irrigation sa mga farmlands across the Philippine Islands. So, ito po yung latest graph. So, nakita ninyo, nas 100% na yon ang El Nino. Okay, ito yung August, September, October. At patuloy po yan, mataas up to hanggang pagdating po ng April, May, June na inaasahan pong bababa sa 60%. But mukhang hanggang April, May, June, July ang epekto po ng El Nino. So, kailangan po maghanda po tayo. So, apektado din po yan ang mga hydroelectric power plants. So, let's conserve water habang maaga pa. And ito po yung
El Nino intensities. So right now, nandito po siya tayo sa moderate levels. Itong El Nino na naranasan natin na yun. At inaasahan pong baka umabot po tayo dito sa may strong levels. Okay? So right now, nandito po siya. So medyo mapanganib po ang epekto po nito. So magiging konti po ang mga ulan sa halos buong bahagi po ng ating bansa. Kaya kung titignan natin yung seasonal probability forecast ng precipitation, yung ulan sa buong Pilipinas based sa September update, ang October, November, December ay mukhang below average na po, up to more than 70% ang probability po niyan. At pagdating po ng November, December, January ay patuloy pa rin na below average. Tuloy-tuloy po yan hanggang pagdating po ng January, February, March, which is still under 60 to 70% below average ang rainfall probability. So, kailangan po maghanda tayo. Okay, so yan po ang ating latest update sa El Nino. Ang next update po niyan is sometime within the week of October 12 to 15. So, abangan po natin ang susunod na update nitong El Nino. Now, punta na natin ang latest GovSat. Ito po yung 48-hour forecast. Hanggang sa Lunes po ito. At malinis ang Pilipinas. Wala po tayong major weather system except po yung mga localized thunderstorms sa hapon ng gabi, which is very normal at this time of the year. Although unti-unti na pong bumabawas po ang rainfall amounts na yung months of September dahil po sa ongoing El Nino. Yung habagat ay concentrated na lamang po dito sa may Vietnam at Southern China dahil po ini-enhance po nitong frontal system at yung kanyang tail end dito po sa may bahagi po ng Southern China from Hong Kong sa Guangdong province at gayon din po sa may Shanghai area. May mga localized thunderstorms po dyan na kasama po sa frontal system. May high pressure po dito south of Tokyo. Nagbibigay ng magandang panahon dito. So wala tayong LPA na namumuo as of this time. For the next 7 days, wala po tayong tropical cyclone formation. Puro surface troughs lamang po yan na magbibigay po o mag-generate ng mga localized thunderstorms. At sa mga oras na ito, kita po natin dito sa ating fast animation, may mga kaulapan mula sa surface trough na nagpe-penetrate dito sa may Mindanao, although more on localized in nature ito. Okay? At kung tingnan natin yung zoom in satellite animation, kaninang umaga ay halos maganda ang panahon sa buong Pilipinas. But pagpatak po ng hapon, ayan na po yung mga kidlat, ang mga thunderstorms. Nagsilabasan na po yung mga localized thunderstorms. So malalakas po ang thunderstorms na yun sa Mindanao dahil po medyo malapit sila sa equator at malapit po sa surface trough na namumuo po dito sa may southern Micronesia. Okay? So panandiliin lamang po yan, mga 30 minutes, a few minutes, 30 minutes, up to 1 hour or 2, depende kung gaano kakabal yung thunderstorms na buo sa area ninyo. Ngayon punta natin yung wind forecast for the next 3 days, walang pagbabago. Bukas po ng linggo, yan po, kalmado hanggang paiba-ibang direksyon ng hangin. Bukas po and Sunday, Monday, ganun din po. May konting easterlies po sa may Batanes, Cubao Islands. And then sa Tuesday afternoon, nandyan pa rin po yung easterlies to northeasterlies na po yung hangin dito sa may Batanes. While the rest of the Philippine Islands will remain calm o kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. So, wala pa rin tayo nakikita dyan na maubuo for the next 5 to 7 days. Although may pinapakitang computer models, next week na natin i-discuss yun kung matutuloy po siya. Hindi pa po sure yun. Very uncertain. Okay? So, yan po ang ating wind forecast. Ito naman po yung rainfall accumulation for the next 3 days. At nakita po natin, nag-update na siya as of 4 p.m. based on the 8 a.m. update from the European model. At patuloy pa rin po ang mga localized thunderstorms yung bibigay po ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan sa buong bahagi po ng ating bansa. Becoming more frequent po o mas malala po dito sa may Mindanao dahil po mas malalakas po dito ang mga localized thunderstorms like Davao, Bukidnon, Caraga, okay, at sa may area po ng Soxigen. So, expect po natin mga localized thunderstorms dyan. Okay, so yan muna po ang ating pinaka-latest na yung weekend po ng September 16 hanggang 18. At muli ulit tayong babalik next week. Pakibigay sa inyong pinaka-latest sa ating panahon. Again, ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Happy Fiesta sa inyong lahat. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo.